Good morning guys! Welcome back to my channel, Nani and Delay's Daily Vlog. So today guys, hindi muna tayo magluluto, kundi aayusin muna natin ang ating bonsai tree na may mga moss. Ayan, so napansin nyo guys, malago na siya. Sobrang kapal na nila. Pero on the other side, look at this. So etong part na ito, huli ko silang itinanim, no? Ito yung mga nakuha natin sa DRT before, pero parang hindi siya guys katulad nito. So parang kakaibang moss ito, no? Hindi siya ganun kaganda at saka medyo malalaki siya. So ang gusto ko mangyari, lagyan natin siya dito ng cottons dito sa dulo ng mga sanga niya. Tsaka para siya talaga siyang bonsai, no? Hindi kagaya nito na parang, alam niyo yon, yung kahoy na sobrang dami nagbabaging. Ayan siya, no? So, ipapakita ko sa inyo later on kung ano ang magiging outcome ng ating paggawa. Ayan. So, kakat lang natin to guys, no? Yung mga malago na yan, babawasan natin lahat yan kasi sayang kailangan natin siyang i-form ng maganda, no? Bago natin siya ibalik sa ating aquarium, no? So ayan, matagal na natin itong gustong ilipat or ayusin, pero wala tayo masyadong time, but this time eto na yung ating gagawin, no? Para mas lalong gumanda ang kanyang outcome. Guys, natanggal na natin yung mga moss na lumago sa sanga natin. So, gagawin natin, gusto ko kasi guys, yung magiging outcome niya, dito lang sa dulo yung may lumot, no? Dito lang natin tataniman na para talaga siyang bonsai. Ayan, no? So, hindi na lahat ng sanga ay lalagyan natin, kundi po guys, yan, nabili natin. May idea na ba kayo kung paano natin ito siya gagawin later? Balot lang natin, tapos saka natin tatalian lang ng goma. Ayun. O, yung maliliit lang na rubber band, pwede naman siya. Ayun. No? Actually guys, itong gawin. Pero pinapalagbi nila, kailangan natin maging creative. So, ayan na guys, yung ating ginawang bonsai tree with cotton, no? So, ganyan siya, diba? Nakita nyo naman, maganda talaga yung itsura niya. So, lahat ng cotton sa top, babalutan natin siya ng moss mamaya or yung lumot para dyan na siya lalago. Sa taas lang, no? Hindi na siya sa buong sanga. Para talagang siya tingnan, maganda. So, sana maganda sa paningin nyo to. Ayan. Kasi guys, pwede naman kayong bumili lang ng driftwood, tapos bibili lang kayo ng mga rocks, saka nyo na lang siya i-glue dyan. Pero yung sa akin kasi, nakabili talaga ako ng driftwood na mayroon na siyang stone. So, naghanap na lang din ako ng driftwood na ilalagay ko kasi parang paslant lang siya Actually, ito lang yung original. Tingnan nyo ulit, diba? Masyadong maganda siya. Ayan, parang Christmas tree lang. So, mamaya makikita nyo yung outcome. So, ayan guys, nalalagyan na natin, babalutin na natin siya ng lumot. Ayan, magiging ganun lang yung kanyang outcome, no? So, magaganda yan mamaya. Talagang, ayan. Okay. So, lahat yan, nalagyan natin. Diba? Ganun. So, kailangan walang naka-exist na cotton dyan na makikita nyo. So, ganyan. So, ayan guys, malapit na natin siya matapos, no? Ayan. Ayan yung magiging outcome yan. Okay. So, maganda siya, diba? Sobrang
So guys, talagang mabusisi siya gawin, no? Pero see to it lang na nakakapit yung moss sa sanga para at least mabilis siyang lumago, no? So, pag nabasa naman yun mamaya yung cotton natin, kailangan higpitan nyo yan. Ganyan. So, yan. Ganon siya guys, diba? Sobrang ganda na niya. Yan. Ganyan. Pero may isa pa tayo dito kailangan dagdagan. Since na siya, kailangan natin dito lagyan. At talaga maganda ang outcome ng ating bonsai tree. Ayan. So, kailangan paiba-iba naman natin gawin para iba-ibahin natin style ang ating mga design sa aquarium. Para at least happy naman yung ating mga alaga. No? Tsaka kailangan maganda talaga siya guys. Ayan. Nung pinapanood ko lang siya dati sa YouTube, parang mahirap gawin. Pero sabi nga nila, kung porsigido ka talagang gawin yung isang bagay, walang imposible guys, diba? At bakit kaya nila, hindi natin kayang gawin, diba? So, baka makagawa pa tayo ng mas higit doon, ng mas higit yung ating libangan. So, habang may free time pa tayo, it's free time daw. So, ayan. Napansin nyo guys, parang ang ganda na niya talaga tingnan. No? Lalago, ito yung harap. Ito yung harap kasi since na may butas sila, may butas yung ating stone. Ayan. Dito dumadaan yung ating mga alaga. Lang yung ating lumot, kumasya siya dito sa ating sanga ng kahoy. So, diba? Ayan. Bye guys!